Wow, tawa-tawa ka pa. Uy, may skill siya. Kamusta mga boss? Panibagong araw na naman. Siyempre panibagong game tutorial na naman po tayo. So for today's game tutorial natin mga boss, tuturo ko po sa inyo ngayon kung paano nyo madadownload at malalaro ang game na Don't Break Origin, no? Don't Break Origin. So isa tong RPG game mga boss at offline po to, no? Offline po natin siyang malalaro. Alright. So ang file size ng ating game ngayon is 500 MB lang, no? So sa 500 MB na file size, napakagandang laro, napakasulit na ng 500 MB nyo dito, no? So yung link na kakailanganin nyo mga boss is nandyan sa description ng ating video, no? So pagka kinilik nyo yung link ko dyan, ganito nyo po ma-access yung mga pinoprovide ko na link. So hintay lang po natin ng konti. Hintay lang natin, medyo mabagal ang aking data. Tagal, no? Yun. So pag lumabas na to mga boss, tong continue to resort na to, so i-click nyo lang po siya. So pagka-click natin mga boss, mapupunta kayo dito. Tapos itong 8 seconds na to mga boss, hintayin po natin to mag-countdown. Ingay. Minsan na kayo mga boss maingay dito So hintayin lang natin mag-countdown to mga boss. Yun, so nag-countdown na siya. So pag nag 0 seconds na yan mga boss, scroll nyo lang ulit pababa. Itong kulay green na get link mga boss, click nyo lang po yan. So pagka-click nyo, mapupunta kayo dito mga boss. So scroll nyo ulit pababa mga boss, no? Ito, i-click nyo lang po ito, itong ano na yan. So ayan ang i-click nyo para ma-download nyo yung game mga boss. So pagka-click nyo yan, mapupunta kayo dito. Ito namang X, i-click nyo yan mga boss. Yan, pagka-click nyo ng X, hintayin nyo ng konti. Magka-calculate na yan. Yan na. Ito na yung download sa akin mga boss. Sa akin kasi na-download ko na to kaya lumabas yan. Pero sa inyo, wala pa sa inyo yung file nyan, maglalabas sa inyo na starting downloading. Yan. No? So sa akin kasi na-download ko na kaya ganyan lumabas. So pag na-download nyo na mga boss, pwede na kayo ngayon pumunta sa Z-Archiver. So ito siya. Pag wala pa kayo nyan, nasa description din ng video yung link nyan, no? So pasukin nyo yan. Tapos punta kayo ng download. Download yan. So pagpunta nyo ng download, hanapin nyo yung game na dinownload natin. Ito siya mga boss, itong Don't Break Origin na yan, no? So click nyo lang po yan. Tapos click nyo tong view. Pagka click nyo ng view, so ito yung unahin natin, tong APK mga boss. Install po natin to. Click nyo lang yan. Tapos click nyo tong open, then ini-install natin yan mga boss. Ayan na, staging na. Install natin. Maingay dito, baka maano ako, tugtog, copyright ako. Yun, so natapos na mga boss, no? Click nyo lang yan. Tapos etong Android mga boss, click nyo lang yan. Sunod natin yung OBB. Tapos itong OBB, click nyo lang po yan. Tapos ito naman, itong yung Don't Break na yan mga boss, yan yung pinaka OBB file. Long press nyo po siya. Pagka long press nyo, click nyo tong copy. So pagka click nyo ng copy, pumunta kayo ng device memory. Tapos Android. Ayan.
Tapos OBB. Yan. So dito natin i-paste yung kinapi natin na files. Paste na natin. Maka-copyright ako dito sa ano, tugtog. So hintayin lang natin matapos yung extracting. Oras ba ako? 55 yes oh. So yun mga boss, na tapos na extracting. Ngayon pa pwede na natin laruin yung game mga boss. So ito yung game natin, lipat ko lang. Pakita ko sa inyo yung gameplay na ito. Yun. So ito na tayo sa ating game mga boss. Alaw natin yan. Itong Don't Break Origin. Pang thumbnail. Alright. Play the game for the first time. Nickname. Boss Marvin. I agree. So loading. Tayo natin mag 100% to. So dito na tayo sa mismong game mga boss. Yung character natin, chicks. So skip na natin yan. Hop. Dodge. So nasa tutorial pa tayo na ito mga boss. Uy, may kalaban. Teleport tayo dyan mga brad. Wow, tawa-tawa ka pa. Uy, may skill siya. Patay tayo dyan. Uy, may dark dragon tayo mga brad. Hindi pala atin yun. Oh, sing ko na ba kongkoila chongkoila kere kere kongkoila. Ganda ng dragon niya oh. Angas ng kulay oh. Boom. Yari tayo dun ah. So nasa tutorial pa lang yung kanina mga boss. Oy oy. Wake up. Skip na natin yan. Ay, kung tubig ko, tangan na yan, bugla ako bago. Dura ako. Skip na natin. Uy, may kalaban. Kita pa kami ang tropa ko, sige. Sarap yung monster na pala eh. Nakutak. Shopping ka? Dapat pasabay ako sa ano, isa lang. Tara na, 50 minutes ka tayo bro. North ba? Ha? North na. 7. Mag-in na tayo. Dodge.
Uy, may kalaban na naman. Fighter Kyle. Okay. Uy! Dito ako sa likod mo. Aching! Tapos kang bata ka. Yun. So nakita nyo naman mga boss kung gaano kaangas yung game natin. So mag-i-in na kasi ako. So sana nagustuhan nyo yung game natin mga boss. Hanggang sa muli. Hanggang sa muling game tutorial natin, no? Maraming salamat sa panunood. Alright. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.